Ay, hindi ko alam kung na-record yun. Yan, dito na kami sa Eastwood. Guys. May kasama kong dalawang bodyguard. Naghanap na kami ng kainan. Kain na kami. Gutom na kami. Mga bodyguards ko. Mga bodyguard ko yan. Ang pogi yan. Tangkad niyang mga yan. Pila ng mga girls. Oh. dibdib niya. Ikaw. Dapat nalaka yung polo pa.
JD. Luhuli pa yung sinasaka pa. Ito yun. Kain na kami. Gutom na gutom na yung mga kasama. Lagay mo na lahat, J-Rick. Hanggang 9:30 lang last order namin, guys. Ganyan ba nagagawa ng sobrang ano na? Isa kami kumain and dumating isa naming friend. Ayaw mo naman yun. Yan. Feeling ko, nung mga wala wala pa akong ano. Yan, may 3 bodyguard na ako. Grabe, ang laki. 3 bodyguard. Gusto ko rin sa Walang gagalaw. So, wala kaming ibang kasama, kundi kami 4 na.
libot ulit tayo sa Eastwood.